Wow. Siomay. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nag-crave ako ng siomay sa tisa. So ito po yung siomay na sikat dito sa Cebu mga studio. So mayroon tayo ditong regular na siomay, tsaka ito naman yung Japanese siomay. Mayroon ako ditong sausawan mga studio na garlic, chili garlic sauce. Kalami ani mo? Daghan kay sili ba. Spicy po ito mga studio. So mayroon ding puso, konti lang. So tara, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Pasensya na po kayo sa pusa namin. Ang uwag na mo. Samba kayo. Yan, lagyan natin ng Limonsito. Sito. Lami na ni mo. Okay. Ngauntan nyo mga studio. Yan o. Wow. Siomay. Ang sarap. Yung gusto ko, ma'am, hindi tinipid sa kuhan, ma'am. Garlic sauce. Di masakay na. Ang gamit ako, tuhog. Improvise na chopstick. Ano tuyo naman? Kung saan nabigay mo, nagpait nila. Naman ang sumat desa. Binatubok mo, dali aram hulot eh. Ang dami nun. Kuan kasi ka ng humok, no? Malambot. Malambot. Dalawa na lang. Murag Bus. Yun yung kuan. Pork, no? Matito doon.
Japanese. Lami man. Kung kalimutan mo yung kuan mo kung Diyan kung puso mo. Kapag man puro. Naplin sa taga. Mura pag sweet to kam dag chopstick. Living satisfied talaga ito. Alin sa dalawa yung gusto niyo mag-studio sa siomai? Shout out pala tayo mamaya. Pila din book no? mga 30 plus. Dali pa mahurot. Talaga na-miss mo ang siomai pa. Pag ninunguya mo na medyo matabang siya. Masarap siyang pamaris dito. Aslom. Pasensya na kayo, hindi na ako nagkuhan. Puso ba? Medyo matabang kasi siya ba niya, kuhan ma. Style. Pareha na sila, tabang. Dalawa na lang. Gasto. Ano, di susili.
Grabe mga studio. Craving satisfy po. Medyo mangang siya konti. Shoutout muna ako. Shoutout kay Prissy Dapiton from Pangasinan. Shoutout Cirilio Cabanero from Ranger Puok, Talisay. Shoutout Ali family from Baras, Rizal. Shoutout Filipina Live in Kuwait. Shoutout Michael Louis Fabiolas. Shoutout GFB Club, Luyas Mix Vlog, Raymart Ranyola, Taurus Sumawas Vlog, Mary Rose Shabu from Asuncion, Davao del Norte. Shoutout din kay Jumar Aribalo. Shoutout driver ng Pinas. At shoutout kay Caridad Angeles from Los Angeles, California. Yawa. Taga dito guys, ma'am. So, shoutout ma'am. Maraming salamat sa lahat ng nanood sa episode nito. So, sana po nag-enjoy kayo sa Siomai Cravings. Grabe, ang sarap mga studio. Ang bilis na ubos. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!